Sa video na to, pag-uusapan natin ang isa sa pinakaunang hypercar. Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang McLaren F1. Sa mundo ng Formula 1 racing, masyadong maraming rules, masyadong maraming guidelines na sinusunod. Para maging fair ang laban, dapat sumunod sa rules at hindi makakatakas dyan ang mga gumagawa ng Formula 1 cars. Pero paano ko ang mga gumagawa ng mga F1 cars? Nag-decide gumawa ng isang sports production car na walang sinusunod na rules. Susubukan nilang i-push sa limit ang creativity nila. Gawin ang imposible na i-break ang limitasyon ng car technology. Pag-uusapan natin ng kwento kung paano nabuo ang isa sa pinakamabilis na production car noong 90s. Ang isa sa mga unang hypercar, ang McLaren F1. Sa mundo ng mga sports cars noong 90s, ang mga kotse ay napakagaganda ng design. Example niyan yung Lambo at Ferrari. Pero pag tinignan mo under the hood, outdated ang technology. Isa pang karakteristik ng mga supercars, hindi sila reliable. May mga pindutan na hindi mo malaman kung nasaan. Walang power steering at hindi ka talaga makakahanap ng comfort sa pagdadrive. Sa tingin ko, binibili lang ng mga mayayaman ang mga sports cars noon para sa magagandang design, sa status, at syempre gusto rin nilang matikman ang bilis nito sa asfalto. Yung mga F1 cars naman, sobrang bilis lang pero walang style. Ito ang problema ni Gordon Murray. Isa siyang Formula 1 car engineer, designer at isa din sa mga gumawa ng McLaren F1 sports car. So si Gordon, nung ginagawa pa lang niya ang design ng McLaren F1, meron siyang problema. Paano niya mapapagsama ang bilis, quality, style at comfort sa isang production supercar? At nagkaroon siya ng idea kung paano ito gawin. Ang inspirasyon niya sa paggawa ng McLaren F1 ang Honda NSX na pinuntahan niya mismo sa research center ng Honda kasama si Ayrton Senna. Hindi niya akalain na pwede naman palang pagsamahin ng speed at driving comfort sa isang kotse. Noong nakita niya ang Honda NSX, nagkaroon na siya ng plano. Gusto niyang higitan pa ang nagawa ng Honda. Tingin niya, may maiaambag pa siya para mas ma-improve ang style, handling, ride quality at high-tech amenities ng isang supercar. At sinimula na nga niyang gawin ang kanyang masterpiece, ang ultimate road car. Bumuo siya ng team at tawagin na lang natin ang production nila na McLaren Cars. Ininsist niya talaga na hindi sila maglalagay ng turbo sa McLaren F1 kagaya ng NSX. Naturally aspirated lang para maging reliable at madaling makontrol ang sasakyan. Ininsist niya rin na 3 dapat ang upuan nito at yung steering wheel dapat nasa gitna. Low weight at high power. Yan ang vision ni Chief Engineer Gordon Murray sa McLaren F1. Sobrang mamahalin ng mga materyales na ginamit niya dito para ma-achieve ang low weight, high power. Gumamit siya ng carbon fiber, titanium, gold, magnesium at Kevlar sa mga parts at isa rin ito sa mga unang production car na gumamit ng monocoque chassis. Kaya niyang i-design ng kotse pero ang hindi niya kaya, gumawa ng engine. Walang makatulong sa project niyang engine na ganito ang specs. Gusto niya ng 12-cylinder, 550 horsepower, kaya ng 8,000 RPM at syempre naturally aspirated. Nilapitan niya ang Honda, Isuzu at Ferrari. Walang makamit ng imposibleng demands niya sa specs ng makina at buti na lang nakahanap siya ng kapartner na makakapag-provide ng engine niya. Finally, ang BMW. Gaya ng Toyota Supra sa engine nila, nakipag-partner din ang McLaren sa BMW noong 90s pa para bumuo ng halimaw sa lakas na makina. Ang S70/2 engine ng McLaren F1. Nalampasan pa nito ang lahat ng expectation niya sa isang engine. Ang S70/2 ay may aluminum forged 12-cylinder, 6.1 liter, 627 horsepower engine. Meron din itong tinatawag na Vanos, ang BMW version ng VTEC. Matipid sa gas sa low speed, powerful naman sa high speeds. Sobrang detalyado ng design nito at perfect ang shape, aerodynamic at mababa ang center of gravity. Noong natapos nilang buuin ang McLaren F1, mas maliit ito ng konti sa Honda NSX. Mas komportable, mas stylish at mas mabilis. Hindi naman niya gusto ng masyadong mabilis na kotse. Gusto lang niya mahigitan ng NSX at gumawa ng art. Pero nung tinesting nila ang McLaren F1 sa track, nagulat sila nang umabot ito sa 391 kilometers per hour. Gusto lang nilang gumawa ng stylish, quality at komportableng kotse. Pero ang naitala nito sa speed test record nila, 391 kilometers per hour. Ang McLaren F1 ang naging pinakamabilis na naturally aspirated sports production car noong mga panahon na yon. Pinakamabilis na sports car na hindi gumagamit ng turbo. Nagulat din sila sa racing capabilities nito dahil isang panahon, nagpapanalo din ito sa mga endurance races sa Le Mans, France. Hindi sila nag-focus sa bilis at numbers. Yung speed, bigla na lang lumabas sa kotse. Sa sobrang quality ng pagkakagawa ng McLaren dito,
dito. Naalala ko sabi ni Steve Jobs, huwag kang matakot na bumangga sa mga limitasyon na ginawa ng tao. Kapag may ginawa ka nakakaiba, malaki ang magiging impact nun sa mundo. At yung mga limitasyon na inaakala mo, ginawa lang yan ng mga tao na kaparehas mo lang din ng talino. Ang lesson na pwede natin makuha sa production ng McLaren F1, maging creative at mag-focus ka lang ng buong sikap sa impact na gusto mong maiambag sa mundo. At yung greatness, kusa na lang darating sa'yo. At yan ang istorya ni Gordon Murray at ang kanyang masterpiece, ang McLaren F1. Please share this video at comment mo naman ang feedback mo dito. Salamat sa panonood.